Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Yeri Moy, Hueng Broadcasting. Binuksan ng County Council ang unang sesyon ng plenaryo noong November 27. Ang ika-317 na regular na pagpupulong ay gaganapin sa loob ng 17 araw hanggang December 13. Sa regular na pagpupulong na ito, tinalakay ang mga tanong tungkol sa administrasyong lungsod at ang original na budget para sa 2024. Pinag-uusapan nila ang 2023 supplementary budget plan, mga inyong kahing ordinansa at panuntunan, at iba pang mga item sa agenda. Sa partikular sa unang sesyon ng plenaryo, isang talumpati sa administrasyon ng lungsod kasunod ng pagsusumite ng 2024 budget plan at pagpapalawak ng proyektong pabahay para sa pampublikong paupahang kabataan na magkasanid na iminungkahi ng anim na tao kabilang si Representative Jong Un Hyun. Na proseso ang recommendation urging reflection bilang karagdagan mula ika-27 hanggang ika-29 ng Nobyembre. Pinag-isipan ang mga draft na ordinansa at panuntunan. Mula November 30 hanggang December 11, ang orihinal na budget at karagdagang budget ay sinusuri. Ang 2023 Multicultural Luxury Cooking Competition ay ginanap noong 29 ng Nobyembre sa Hwangsunggun Health and Welfare Town. Pagawa ng pagkain mula sa buong mundo ng magkasama, pag-uunawa sa isa't isa at pag-uusap tungkol sa kultura. Ang layunin nito ay upang gawing magkasama ang iba't ibang uri ng pagkain sa mundo at maunawaan ang kultura sa pamamagitan ng pag-uusap. Ang kompetisyong ito ay tungkol sa pagkilala sa mga kultura ng bawat isa sa pamamagitan ng komunikasyon. Ito ay pinlanos na isulong ang pagkakaisa mula multikultural at hindi multikultural na pamilya mula sa Vietnam, Kazakhstan at Estados Unidos ay nakipagtulungan upang makipagkompetensya sa pagawa ng iba't ibang pagkain. Ang mga hukom ay pinili sa pamamagitan ng open recruitment. 13 sibilyan na hukom at mga profesional na hukom ang namamahala. Mula sa paghahanda sa pagluluto, komposisyon ng menu, pagkamalikhain, kasanayan sa pagluluto at iba pa. Sa pamamagitan ng patas na pagsusuri, isang gold award team isang Silver Award Team at isang Bronze Award Team ang napili. Simula noong December 1, sa Kweng Songgun, ang matatanda na higit sa 65 taong gulang para sa mga bata at kabataan na wala pang 18 na taong gulang ay nagsasagawa sila ng isang proyekto upang suportahan ang libreng paggamit ng mga bus. Ipamahagi ang mga transport card sa mga aplikante ang Hueng mula sa November 1 hanggang November 10, ang target ng proyekto ay para sa mga matatanda na higit sa 65 taong gulang. Para sa mga bata at kabataan na wala pang 18 na taong gulang, nakatanggap sila ng aplikasyon para sa libreng proyekto ng suporta sa paggamit ng bus. Ang target ng pangumahagi ng card na may 5,972 residenting higit sa 65 taong gulang at 2,241 na estudyante na may kabuoang 8,213 na katao. Ito ay 44% ng kabuoang 19,000 katao na karapat dapat para sa suporta. Ang target ng proyektong ito ay bisitahin ang bawat bayan nayon Administrative Welfare Center matapos matanggap ang isang transport card. Nagsimula itong gamitin noong December 1. Hinihikayat ang mga residenteng hindi pa nakapag-apply at patuloy pa rin ang pag-promote nito. Ang kaganapan sa araw ng pagpupulong ay sa pagitan ng mga nagnanais na mag-imbita ng mga dayuhang seasonal workers sa 2023 at farmer employer ay ginanap sa Don Demion Welfare Center noong December 1. Ang mga survey ng Heng Sungun ay para sa mga dayuhang seasonal workers sa unang kalahati ng 2024. Sa particular sa mga ito, mayroong 65 na pamilya at 242 multicultural na pamilya na gustong maimbitahan. Napag-alaman na mayroong demand para sa 239 katao mula sa 56 na sakahan. Ang event na ginanap sa araw na ito ay sa pagitan ng farmer, employer at seasonal workers. Isinagawa ito sa isang libring format ng pagpupulong para makapasok sa bansa sa February. Isa sa pamamaraan ang pagsulat ng mga kontrata sa pagtatrabaho at pag-isyo ng mga visa at iba pa. Plano na magpatuloy ito, samantala sa araw na ito, pagbisita sa mga lugar ng kabuhayan ng mga tao sa bawat larangan, bawat buwan. Idinaos din ang People's Livelihood Listening and Tour Day upang maibsan ang kakulangan ng lakas ng tao sa kanayunan at marinig ang mga boses mula sa field. Habang lumalala ang lamig ng taglamig, tumataas ang panganib ng mga sakit na nag-uugnay sa sipon tulad ng hypothermia at frostbite. Para sa pangalaga sa kalusugan ng taglamig, pinakamahusay na iwasan ang mga aktibidad sa labas hanggat maaari. Kapag lalabas, magsuot ng patong-patong na damit sa panloob o manipis na damit. Mga gamit sa malamig na panahon tulad ng guantes, scarf, sombrero, mask at iba pa mangyaring panatilihing mainit at protektado ang iyong sarili. Hanggang dito na lang po nagtatapos ang mga balitang inihanda sa araw na to. Maraming salamat po sa inyong panunood.